Reina Reinahan na madrasa po. Si Marie po. Marie, ang kinakasama po niya ay ang inyong kapatid. Ano po ang kinamatay ng inyong kapatid? Na-accident po siya. Na-accident. Kailan po nagsimulang nag-iba itong ugali ni Marie? Itong siguro dalawang taon silang magkasama. Eh, nagbabago lang kanyang pag-uugali. Para bang, as in, siya talagang nagmamay-ari ng aming tinitirhan. Wow! Oh, hanggang doon po ba? Hanggang ngayon po ba doon pa rin siya na siya? Oo, oh, oo po. Nandun pa rin siya at sa nag-aalaga ng mga anak ng inyong pong kapatid. Oo, oo po. Okay. Saan saan po ang tunay na asawa ng inyong kapatid? Silayos po lang kapatid. Ah, saan po ang pinakasama? Kasan po ba yung kapatid niya doon? Oo, oh, ayun sa una. Ah, sa una. Nasaan po siya? Bakit iniwan niya ang kanyang mga anak? Eh, pinilayas nga siya ng kanyang asawa. Yan pong binitiran ninyo ngayon. Sino po ang nagmamayari noon? Sa magulang po namin. Ilan po kayong nakatira doon? Dalawa lang po kami na magkapatid ang nakatira sa kahulong dalawang lala. Oh, so, balik kayo po. At yung asawa niyo, ilan po ang anak niyo? Lima po. Lima. Pagkatapos niyo, dahil wala na nga po yung kapatid niyo, ito nang may lang nakatira at yung dalawang anak niya. Ng kapatid ko. Ano po pangalan ng kapatid niyo? Nestor. Nestor. So, ano po ang gusto niyong mangyari? Umalis po si Marie? Eh, gusto ko nung mangyari, palis na po siya sa bahay dahil total, yung mga kapangkin ko ay kanyang sinasaktan. Paano po sinasaktan? Kinamaltrato po niya ako sa pinapagalitan niya at pinapalo na kung anong palo, eh, sinasabi niya sa akin na ano daw niya, dinidisiplina. Wala po bang naging anak si Mang Nestor at si Marie? Wala po. Okay, wala po bang nakapagsabi kay Ate Marie na hindi na yun ang tamang paraan ng pagdidisiplina sa mga bata? Eh, kaming dalawa nga po ang nagkakaanuhan sa aming pag-uusap. Oo. Pati ko sa kanya, huwag naman ganon. Kasi mga bata, hindi dapat maktan. Oo, tama po. Sa kanya. Oo, ilan taon po yung mga bata? Yung mga bata, natatakot din minsan. Pag ilan taon po? Isang 11 at saka isang 14. Ay, o medyo, syempre, nagbibinata na. Pareho po ang lalaki. Pareho po lalaki. Ah, okay. So, nagbibinata. Oo. Nasabi niyo na po kay Marina na itris ang palayasin na. Sinasabi ko po yun. Anong sabi niya? Ayaw po umalis talaga. Ah! Ayaw po umalis. Dahil ang lagi niyang sinasabi sa akin, wag daw, sabi daw ng asawa niya, kung ano daw mangyari sa kanya, huwag daw siyang umalis dun sa bahay na yun kahit anong mangyari. Nakausap niya na po ba, Ani Corazon, yung tunay na ina ng mga bata? Opo, opo. Oo, gusto po ba niyang... Talaga pong gusto niya talagang umuwi na nung itong namatay naman yung asawa niya. Para mapaalagaan niya yung mga anak niya. Mga ilang taon po niya nang hindi nakikita ang mga anak niya? Simula ho nung maghiwalay sila, 2005. Ang matagal-tagal na rin po. Pero itong Marie, ano po yung nakikita ninyo yung pinakagrabing pananakit na ginawa niya? Eh, pagka nakahawak po niya ng hangin, talagang ilinahato niya sa mga bata. Lalo yung bunso. Mga kasawsawan, gusto na nga siyang palayasin ni Aling Corazon, narinig niyo naman. Pero ayaw nga daw niya umalis at siya raw kasi ang may karapatan sa bahay dahil bago pumanaw ang kanyang sinakasama ay inihabilin daw ito sa kanya. Na kinaman na nga pa talaga sa kanya. De tanungin na natin kay Marie Cordova. Pasok! Ang tapang ng kapita. Ang mga sawsawero.
Bibi naman eh. Wait lang anak. Thank you.